yung gumawa yan. Hindi ka makakaniwala. Pinost mo kaya nagluto ka ng ganun. Hindi ko. Fairness pa yun? Oo, kaya pala pinost mo. Ganon? Oh my goodness! Oh, say hi! Say hi! Hi! Ayaw sa maganda! Pangit ako! Ali! Hi, bye guys! Happy birthday! Happy guys! Thanks for coming! Magpagkapat ka na! Kilala ka mo na doon. Magpagkapat ka rin! Sabi nila po siya. Ay, ano ba siya? Sikat. Wadwa. Sarah. Papilito niya. Meron pa siya. Ano nila? Sharon po siya. Uy, lalaki po siya ako. Aray ko siya. Bye! Come here, ka. Okay. No! Kala balot, kala go. De, na kami. Open! Kasi, anong laro mo? Anong laro mo? Wow! Dami! Guys! Yan! Purple! Yay! Mulet! Wow! Oh, Oh, Bessie, yan ang mulet, oh. Oh, ito yung mulet. Oh! Ay, basta yun ang alam ko. Another one! Yahoo! Ang tanong mo kung kasya ka kayo. Ayan! Wow! Yummy mulet! Yay! Yay! Ikaw kaya dito? Hi guys! Wala bang Vivian? Wala? Pasok ka sa Vivian. Pasok ka dito. Vivian, mag-unbox din siya. Hindi ko nag-umpisa guys, hindi ko na magkaya. Nag-open na kami guys. Kasi birthday daw guys, yung ulit. Eh, ano na pala? Nag-iisa ang regalo guys, kaya special. Salamat sa ipot. Baka hindi pa magkasya sa'yo yan. Effort yan, nasa pang-order. Wow, grabe talaga ang ipot niya guys. Maganda yung box. Uy, pa niya itong box nila. Effort talaga siya. Huwag mo naman, dahan-dahanin mo naman. Sasayamin mo yung box. Ako, may birthday ako mag-address. Huwag mo na siya. Ay, sabi ko na. Iuwi mo ba ka? Keeping you in good. Hindi man ito mayulit, oy. Mayulit yan. Ming mango. Siya. Na. Ming uy. Basahin mo dito. Oh. Ming man. Ming uy. Mayulit yan. Ming ko. Tingnan mo sa camera. Yan. Tingnan mo yung violet ko, oh. Oh. Eh, ibang mayulit. Ano pa, kailangan kanya-kanya tayo ng mayulit. Maraming klase kasi na mayulit. Violet. Si Vivian, violet. Oh. Mayulit yan. Si Mayulit. Dark violet yung sa akin. Oh. Black violet yan. Thank you. Ito mo daw.
Thanks for watching. Kailangan ko dyan mag-andat. Andat! Kailangan ko siya suot. What's your order, ma'am? Thinking pa. Nilit pag makalon kay libre. Ang libre sa amin yung yung artista dito sa Singapore. Kumaingay. Sir Lawrence. This is so big. So big. Big. Not that big, you know. Apple. If you want, I can prepare for you. By the time you get the seat. No, we check first. We check. This side is all got discount. This one no discount. This one promotion. Oh, this one promotion. But all the promotion, most of the promotion is weekdays. Some weekdays, this one at night. Oh, today don't have. This one is all around the clock. Only this one. Around the clock. The rest don't have. The rest is at night. Oh. Monday to Friday, different. Ah, yeah. Must say, Monday. Just now you saw that one. Okay, thank you. Advance. Lamb chop, lamb. No. Tobacco is it? Hi. Say hi. Can say hi. Hello. Welcome to my channel. What you call? Celebrating. Thank you for okay, our drink. Advance birthday celebration. Okay. Picture na lang. Happy birthday. Happy birthday, girl. Happy birthday, Thank girl. you. In my mind, why the government is not helping the farmers? We have a very huge land of farming.